Good day everyone! This is Master Sheet. May bago na naman tayong tutorial today. So, paano ba natin ililink yung worksheet from one worksheet to another? Madali lang po kung paano po mag-link ng ating mga data sa MS Excel. Okay? So, ganito lang po siya. So, for example po, magawa kayo ng card and that you also have a summary sheets for the card. Ito po yung summary sheets ninyo. So, every time po na may nagsasubmit na grades sa inyo, nag-aano po kayo, dadagdag po, okay, ng grades. Okay? And then, for example po, maglalagay ako ng grades dito. Ayan. So, alisin po muna natin yung grades dito. Okay, and then maglagay tayo ng additional names later. Okay, so for example po, gagawa tayo ng card, and the problem here is that masyado siyang matrabaho if we are going to copy paste all the grades here and then itatype pa natin ulit sila doon sa card. Okay, so masyadong matrabaho sa isang guro yung ginagawa natin ganon. So, paano ba natin ililink yung summary sheet para, okay, whatever you type in your summary sheets, automatic na siyang mag-a-appear dun sa iyong card. Okay, so that is what paste link is all about. Okay, so, tuturuan ko po kayo ngayon ng technique paano siya gawin. Okay, so may ibang mga teachers na ginagawa ay ganito kasi gusto nila mabilisan. So, i-highlight lang nila yung lahat ng grades ng isang bata. For example, si Julia Pareto. And then copy. And then go to the card. Right click. Okay. Paste special. Okay. And then you transpose the grade para from horizontal magiging vertical siya. Kaya natin siya tinatranspose. Okay, and then you click the values and number formats. Formulas and number formats siya. Okay, so there. So ngayon, na-transpose mo na yung grades. Okay, from one worksheet to another. But the problem here is that if you look at the address bar, hindi siya nakalink sa summary sheets. So, for example, this is 87. Pagpunta mo ngayon sa summary sheets at nagpalit ng grade ngayon si subject teacher, ginawa niya palang 88 si Julia Barreto. Now, pagbalik mo ngayon sa card, 87 pa rin yung grade niya kasi hindi naman siya totally nakalink to each other. Okay? So, nag-copy-paste ka lang. Okay? Kasi nga, tinamad ka na. Okay, so what is the proper way of linking it to another sheet? So, ganito po yun. Delete natin. Okay po. Next is go to your summary sheet kung nasaan yung mga resources ninyo. Okay? Isa-isa po natin siyang gawin. Kailangan lang po dito ng tiyaga. Copy. Okay? And then go to your card. Right-click. Paste link lang po. Ito yung paste link wherein you are copying. Okay? You are linking. Okay, we are linking now the grades from summary sheets to your card. Okay, malalaman mo yan na link siya or nakalink dun sa address bar. You can see here that it is linked or connected to your summary sheets. This is the file name and this is the address. Okay, or the cell address of your grade. So, nasa row 15 po yung Christian Living kay ni Julia Barreto. So, lagyan natin ng name para hindi tayo malito. So, punta tayo kay summary sheets. So, copy. Copy natin yung name ni Julia. And then, go to your card. Okay. So, here. Wait. Yan. Paste natin dito sa address bar. Yan. Para hindi tayo malito.
Okay, so kay Julia Barreto. So now, yung grade niya nasa row 15. So take note ha, nasa row 15. So punta tayo ngayon sa summary sheets. Okay? So, yun. Wait. Siya. Okay? So, it is on row 15. Dito nyo po makikita yung kung anong row po yung grade. Okay? So, next is, kakopy natin si ESP. And then, let's go to the card. Right click, paste link again. Okay, and then Filipino. Yun nga lang, kailangan nga lang dito talaga ng tiyaga. Pero, once naman na malagyan mo na siya lahat ng link, yung iyong card, wala ka na magiging problema. Copy-paste ka na lang ng copy-paste sa summary sheets ninyo, automatic, consistent yung iyong grade. So, kahit magpalit ka ng grade ngayon dito sa summary sheet, automatic, dun sa card, ganun din. Mag-change din yung grade ng bata. So, hindi mo na kailangan mag-worry na kailangan mo pang i-check sa card, kailangan mo pang palitan yung grade, etc. Okay? So, paste link lang ng paste link. Okay? So, i-forward ko na lang ito para madali mong masundan. Okay. Okay. And then paste it there. Okay. So, from summary sheets, ngayon, for example, yung mape, wala pa siyang grade. Copy. Kakopy ko pa rin yung cell niya. Okay? So, ipipaste ko pa din siya dito. Paste link. Yan. So, when you click paste link, automatic, naka-0 yan. So, okay lang yan. Kasi that means may link yung cell na yan. So, copy and then go back here and then paste. The same with computer. Copy and then paste. There. So, kapag nagawa mo na yon sa first card mo, madali na lang ngayon sa kabilang card. Okay? So, just highlight everything and then copy and then go to the next column ng next card mo and then wag paste link kasi nga ikakopy natin yung formula. So, formulas yung ating i-click. Okay? Yan. Formulas po. Okay? So, ikakopy natin yung formula. So, when you click now for the next student, example po ito. Okay, sino ba yung next student natin? Next student is Bernardo Catherine. So, copy natin yan. Yan. Copy. Then, let's go to the card. Lagyan natin ngayon ang pangalan ni Bernardo Catherine. Okay? Now, the next thing about this is that since na-copy-paste mo na yung formula, okay, right-click lang po ha, and then formula po. Okay? Yan. Ulitin ko po. Right-click, copy, and then go here, right-click, formula po. Yung nasa gitna. Formulas. Okay? So, ganun lang po ang pag-copy-paste. Now, if you look at now, Bernardo Catherine, punta po tayo sa summary sheet. Si Bernardo Catherine ay nasa row 16. Okay? So, ganun din po yung iba. So, nag-iiba sila ng row. Ayan. Yan. Sunod-sunod na po yan. So, ganito na po yung ginagawa ko pagdating sa card. So, pagdating po ng 18, ng kay Catherine, punta lang po ako sa address bar. Palit ako siya ng 6. Yan. 6. Enter. Yan. Palit ako lang siya ng 6. Kasi 16. Row 16 na si Catherine Bernardo. Yun nga lang, kailangan nyo pong pagtsagaan talaga kung gusto ninyo hindi na kayo mag-encode sa card ng paulit-ulit.
Okay? Kaya ako ginagawa ko to ahead of time nang wala pa yung mga grades. Kahit wala pa yung mga grades, ginagawa ko na siya. Para pag copy-paste ko doon sa summary sheets ng mga grades ng mga bata, automatic na siyang mag-a-appear dito sa card. So, without worrying na di pa ako tapos sa card. Yun. Okay? So, as you can see, iba na yung grade yung nasa first, yung kay Julia Pareto, at iba din yung grades ni Catherine. Okay? So, yan yung mga grades ni Catherine based on the summary sheets. Okay? So, for example, wala po kasing grade dito sa MAPE, TLE, and computer. So, ito po yung mga grades nila. So, I will just copy this. Okay? And then, if you look at their report cards, wala pa pong grade ang MAPE and TLE. Okay? And computer. So, punta po ako ngayon sa summary sheets. Ipipaste ko po yung grade ni MAPE dito. Kahit ano po, paste 1 to 3, etc. Ayan, may grade na po si MAPE. Okay, punta po ako sa card. Meron na po ngayong grade si MAPE. Automatic po. Ayan, magkaiba sila. Okay, the same with this one. Okay, copy. And then, lagyan natin ngayon sila sa TLE. And the same din with the computer. Copy. And then, here sa computer. Paste natin. Yan. So, puno na po yung ating grades ngayon from CLE to computer. Now, when you check your card, automatic din po na lahat complete na po yung grades. So, automatic po na nakalink na po yung iyong summary sheets to your card. So, hindi nyo na kailangan mag-worry na mali yung na-input ninyo sa card kasi automatic nakalink siya sa summary sheets. So, for example po, nag-change si teacher ng grade sa CLE kay Bernardo Catherine. Okay, yung 79 niya ginawang 82 ni teacher. So, punta tayo sa my summary sheets. So, ito po siya, yung CLE niya. Gagawin po natin siyang 82. Okay, so 82 na siya ngayon sa summary sheets. Now, when you go to your card, automatic po, magiging 82 na rin po yung kanyang grades sa CLE. So, nakalink na po siya automatic sa summary sheets. Okay, so I hope you learned a new techniques in Microsoft Excel. If you're not yet subscribed to my channel, please do subscribe. Thank you.